Galing sa sakit na tuberculosis sa Region 1 na tumaas pa. Para sa detalye ng balitang yan, makakasama natin ang Idol Matthew Pacheco. IFM News. Individual na gumagaling sa sakit na tuberculosis sa Region 1. Ayon yan sa ulat ng Department of Health Region 1. Ayon sa datos ng kagawaran, may 90% hanggang 97% na rin ang tagumpay sa paggamot ng TB o tuberculosis sa mga probinsya ng Ilocos Region. Sa pagdedetalye ni Dr. Roel Bobis ng DOH CH1, sa isang panayam, pinakamataas naman ang success rate sa Ilocos Sur na may 97.23%. Sinundan ng lalawigan ng Pangasinan na may 93.1%, La Union na may 92.4%, at Ilocos Norte na may 91.93%. Patuloy naman ang pagbibigay ng DOH ng mga gamot at kagamitan para sa TB at pinalalakas pa ang aktibong paghanap ng mga kaso upang masugpo ang sakit. Layunin ng ahensya na masala ang 17% ng populasyon sa rehiyon at gamutin ito gamit ang patient-centered care. Patuloy rin sa pagpapalawig ang DOH sa mga diagnostic laboratories sa rehiyon upang mapabuti ang pagtuklas at paggamot sa sakit na TB. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.